Hindi naliligo yan, ipaliguan nyo. Sige. Oo, tagtarin nyo. Oo. Sige. Oo, yan. Sa tubig. Hindi ka ba naliligo? Tarsier nga, takot sa tubig yan. Oo nga pala. Yan. Ayan, sige. Wala, ano ba to? Ay, Bumbay wala. mo. Yan. Pati siya pa, raman yun. Para bumango ka din. Oh, dapat sa mukha. Mukha. Oo, ang dumi ng mukha, oh. Yung lagi ni Dimsey, hindi pa kaya dagpad-padigos kanyam. Umadungal daw sang madi ka nagdigdigosan na eh. Umalingasaw pa'y tango mo. Yung laki din ang Grison. Patak pa lang naldaw naman din nagdigos. Proud ka pa'y. Umadi ka nakadigos ng pangal daw. Dugyo. Makadugyot na mo, nagginat isabong. Wow. Naglaying nga best friend. Nakita mo ka dyan? Huwag nakita, naglingkag road. Apaw, nagkadwa man ni Kwarog ko ni Kinirugo na. Parehas kayo nagsawit. Maperata man natin ni best friend. Hindi na makapurman, nakatasuna. Apa niya, arasas mo dito ni Raug. Awan, Andres. Daya. Di ba best friend, awan? Kunaknod da eh. Yung laki gitu yung aduwa na yan. Di kayo gababay. Oh, bakit andito yung tarsier mong kaibigan, Dems? Ang aga pa. Dapat gabihan lumalabas. Na, masyal lang. Bakit may dala ka pang ganyan, Mercedes? Anin mo yan. Basa na kasi si Dempsey ko, kaya diretso paligo ko na. Usog ka nga dyan, tarsier. Nagsilingin. Uno yung boy. Nagsiling mo ati motor mount. Meta ya. Atrate kang gamitam? GR4 ceramic coating. Ano yan? Mabaling pa gamit pang lugan nato for wheels. Nagmayatan si ka. Pagkakatangan mo ti kasta boy. Magatang mo ato di TikTok, Shopee, Lazada. May ibus nga ro din so gumatag to manin. May met pa no gumatang ka ti kasto iti gatangay magdi buy one take two, buy one take three ta mas makatipid ka jay. Nung mabalin uri may salang kasta. Mabalin latta. Nagmayatan ni si ka. Nagsilang na eh. Gumatang to mamuti kasta. Uy, kita mo ni ati lugan ko. Kasla barbalot ta kanayon. Nagsilang na eh. Di mo lang nagiganan magasgas. Nagkarti ka mo tayo. Mga lang mo ti. Sana kasi si Dempsey ko, kaya diretso paligo ko na. Usog ka nga dyan, tarsier. Dems, oh. Ha? Takot ka ata sa tubig. Ano yan? Malakas naman. Kabula ah. Yan, para mabango. Anong sabon? Ayun, kabila pa, Dems. Anong sabong tao, kabula? Kasabon. Yan. Yan, sarap. Sa ulo pa. Magalis ah. Sa ulo. Yan. Pagkit ka, Dems, ha? Okay. Oh, di ba? Oh. Tayo ka, Dems, tayo. Oh. Ikot ka. Kili-kili. Sa kili-kili. Kili-kili. Tapos yung kili-kili. Hindi ka maasim. Yan. Kabula. Kabula. Oh, yan. Pwede na. Busan mo na. Bakit tinitignan ng ganyan? Oh, yan. Sige, isama mo natin yan. Di naman naliligo yan eh. Kasama na natin. Oh, yan. Ay, ang Wow. puti. Wow. Sige, paliguan nyo yan. Mercedes ko yung mukha niya. Mukhang hindi naliligo yan eh. Paliguan nyo. Sige. Oh, tagtarin nyo. Oh. Sige. Uy. Oh, yan. Sa tubig. Hindi ka ba naliligo? Tarsier nga, takot sa tubig yan. Oo nga pala. Yan. Ayan, sige. Wala, ano ba to? Ay, Bumbay wala. mo. Yan. Pati siya pa, raman yun. Para bumango ka din. Oh, dapat sa mukha. Mukha. Oh, ang dumi ng mukha, oh. Ayan. Oh, Baka sakaling pumuti na kayong dalawa dyan. yan. Oh. Teka lang. Uy, sarita. Ikaw, Andres, gusto mo din maligo? Hindi, ayoko. Ako magbomba. Mahina yung kwan mo, eh.
nga man yung best friend sa next week pa, tibala ko, pinagdigos, mading ako mga tapta. Ganyan dapat para, di ba? Di ba? Malakas na. Yan, yan, pwede na. Sige, isa pa. Para bumango naman yung mga yan. Hihi! Yan. Kikintab ka na dyan, Dems. Nagbunan eh, oh. Ayaw na. na sa inyo. Tapos na. Meron pa, may pangalaman. Okay na yan. Sa best friend ko. Ayaw sa inyo. Yan. My best friend. Agawid na nabasa. Paresta lang mo. Diba? Pati siya karamraman nyo, pinagdigos ko. Naka-schedule, pinagdigos ko next week pa. Kulang pa ang dami pa Sayang to Ano ba to? Ano na ipusan? Yan. Yan, malakas yan, tama-tama yan, pwede yan. Yan, sayang yung shampoo. Sayang shampoo. Ano yun mo? Bakit ka umiiwas? Para bumango-bango ka naman, Dems. Halatado kayo nga madigdigdigos, kabutong nyo Takot sila sa tubig sa Mang buhok. George! Kami mo maputing met. Mike! Panawan na kami dito kabmin Yan, sige. Yan, lahat. Okay na yan. Ito na yan. Ayan, Igaban mo na ng kayo. tubig. Sige, wait lang ha. Iigiban ko to ha. Nagswerte kayo mga animalay. Nagpintas pa yung nga babae at yung padigos kanyayaw. Chosi kayo pay. At least nakalibre kayo. Best friend. Sa bali mo na akong best friend. Ano nagbulay Dimsay, kita nga tabis friend mo na isa bali tagargarnan. Mahal na lata nga talaga madigdigdigos na yun. Walang Andres, sa kinahatan. Papakmasatan, huwag tagtagargar. Naggulo ka nga katungtong Dimsay. Mababasa nga tagtagargar. Basta, tagtagargar. Para matapos na kayo maligo. Gege. Grabe ka naman. Ganyan Ganyan. Bakit, Dems? Nanginginig naman na to ng... Talagang ganyan yan. Mariusip. Mas natatada lang nga talaga nagdigo sa gitaw. Pareho silang nanginginig, Andres. Lidlid ka, Dems. Parang matanggal naman yung mga kabkab mo sa katawan. Hindi nang maalis yung kanya, galis niya. Sige, buusan mo. Lahat na kaya yan. Minsanan mo na, nahihirapan ka pa Yan. Ayan, di ba? Di naalis pati kwan. Lahat ng kabkab alis niyan. Best friend. Pero yung tagargar mo. Hindi sanay maligo, Dems. Madi mo, sakto lang mo. Nya pagagsukatan. Kayo sukatan, baka dapat mangyari kanya yun Tagtagargar ka ba mo Dimsay? Best friend. Agawid na akong sa bali na akong. Takayon. Sige, muna kan. Best friend, kitang tadalan mo. Napaka-creepy ng best friend mo. Parang tiyanak. Pinaglay kasi siya sa tiyanak. Kisa ba natin nga tao, lalakayan ng bululat ta. Basta tiyanak, sumot lang. Kisa bang kidi, naggulo ka nga katungtong. Takay man lang tuloy yun, ta sweet moment yun. Dems, magpalit ka na ng damit. Baka mapano ka pa. Total, mabango ka naman na. Talaga Mercedes, mabanglo na ako. Oo, mabanglo ka na. Magbihis ka na. Sige, Mercedes ko. Punta na ako babalikan kita. Manoktan? Kawan na pang ending tayo atan. Sige, muna kan. Ito na nga lang yung kausap niya. Sa iba pa nagpaalam. Baliw talaga yun.